Good afternoon mga idol na kapatids. Welcome back to my channel, Sadlock TV Official. So ngayon, magtutos tayo sa lower. Bibisita na din tayo kay Tito. Ang gagawa ko muna ng paraan to si Arthur. Lagi na tambay eh. So, samahan niyo ako. Put lang ako dito sa motor. Oops. Ayan, nakakit tayo sa motor. Aray ko! Natusok na yung sombrero ko. Mga dito tumutong-tong na dimoho. Ayan ko kaya pag naayos ko. So yan mga idol kalapatids, hindi natin mapapasok si Arthur, no? So itutos lang natin si 31, si Rocket at si Jetly. Yung tatlo lang na to. So kunin na natin, no? So sana naman pumasok tong si Arthur. Ako na lang kaya pag nasa loob na tayo. Memories ko to. Yan si Arthur, oh. Yun. Ay, ayun. Ano ba yun? Yan si Rocket, si Jetly, 31. So, yan natin. No? 3 birds. Long ibon.